Hi guys, by the way, may itatry tayo ngayon, good for 1 month, pero ang kiniklaim nila is 2 to 3 weeks, may result na siya. At saka nag-order ako nito guys, sikat to sa YouTube. Yan, sa YouTube at sa Facebook, pero sa Facebook ko siya nakita. Ito guys, i-open ko muna ha. Yan. Hindi ko pa talaga siya in-open kasi gusto kong i-try sa inyo, makita sa inyo. Ito guys, yan. Kerry glutathione with collagen, vitamin E, and vitamin C. May 30, yan o. May 30 capsule, yan. May 30 capsule, yan. 30 capsule, yan. Tapos, 500 milligram, no approved therapeutic claims, yan. Nutrition facts nila, yan o. Yan. Suggestion use, take 1 capsule daily or as prescribed by a physician. Okay, for adult, precaution niya, for adults use only. Not recommended for children, hindi pwede sa mga bata, pregnant and lactating women. Okay, sa napadidi. So yung, may bibi. Ayan. So, kailangan hindi siya sa mainit ilagay, sa katamtaman lang na temperature. I-open natin guys. By the way, i-update ko to every day within 1 week. Pero, within 1 month to kasi 30 capsule, di ba? Ang sabi nila is 2 to 3 weeks, may result na. So, ang plano ko, guys, is weekly ko siya i-update sa inyo. This is my first day na mag-take. Ito yon. Ayan. Natural lighting yan, guys. Ayan, nasa labas ako, kararating lang namin galing school. Ayan. Yan ang update ko. Yan. Pero hindi masyadong maputi yung liig ko, ha? Yan. Yan. Basta mag-take lang ako ng picture. Yan, o. May pa yan, o. Pero ewan ko kung makakaya pa yan. Ayan, o. Yan. Hindi kasi ako maputing-maputi talaga. Yan, o. Yan. Mag-take ako ng magpipicture ako guys para makita nyo talaga ha. Yan. Tingnan natin kung ano ang laman. At may siluping. Yan. So, first day natin ngayon. Ito siya guys. Ito. Yan. Intake natin siya. Wala akong water. Baka mamaya ka na siya inumin. Yun lang guys. Tapos, don't forget to subscribe to my channel and please like this video kay para may para ganahan din ako, char. Okay. Totoo naman yun guys. Para naman ganahan ako pag mag-like kayo, diba? Ayan. Feeling ko naman na ginanahan kayo. Okay, thank you guys and God bless, God bless, God bless. And don't forget na i-click nyo rin yung bell na katabi ng subscribe button. Okay guys, thank you. Share your loves and share your blessing. Bye! Update ko kayo. Ito guys, first day. Ito siya. So, itong tubig. Itatabi ko yung itong video at yung picture na first kung tinake ko ha, para ma-update ko kayo. Hi guys, update ko kayo ngayon dun sa Kerry. Ewan ko anong kabigas. Basta update ko kayo, it's day 2 ngayon, at ito, iti-take natin. At isang ganito guys, na tubig, pubusin mo talaga. Ito, boss na. Wala nang naman. Ayan, so yun yung update ko pa sa day 2. So, see you in day 3. Okay guys, ipagtabi ko lang sila sa tinake ko na photos before ako nag-intake ng capsule. Okay? See you. Good morning guys. Good morning. Update kayo dun sa ordinary review natin na Kerry. Basta ipa-flash mo na natin sa yung name. Ang hirap kasi. Ayan. Japanese product to. Tsaka ito, iinumin ko na siya. After siyang ganito na may lemon.
Ubusin ko. Ubus na. Limon na lang natira yun. Yun lang guys. At saka wala akong nilagay na anong base. Base ko yan lang yan. Pinawisan na ako kasi mag-workout ako later. Yan. See guys, it's day 3. Day 3 ngayon na update. See you! Hi guys! Today is day 4 ng Kerry na yung nireview ko na good for result nila is ita-try natin yung 2 to 3 weeks na sabi nila, yung claims talaga nila. At saka itong pang-apat na Kerry, basta ipa-flash ko na lang dyan or i-correct nyo na lang ako pag mali yung pagkabigkas ko ha, yung pronunciation ko kasi Japanese. Kerry, ayan ganyan. Tapos, i-take na natin to pang day 4. Pang day 4 to. At as usual, iinom tayo ng isang ganito na tubig. Awas na. May limon sa, ilagay ko siya ng limon para may lasa. Ayan, so, tingnan natin yung update pang day 5. So, tingnan na natin kung may result pa siya. Okay, guys. God bless. See you in day 5. Guys, today is day 5. Update ko kayo sa Kiri. Yung nire-review natin, di ba? Di ba sabi ko, i-update ko kayo everyday. Ito. Take natin. At isang bottle na ganito. Okay? See you in day 6. Hello guys! Update ko kayo sa Kiri. Glutathione. Ito, yung with collagen, vitamin E, and vitamin C. Yan. It's day 6 ngayon at saka iinom ako ngayon. Yan, yes guys. Alam nyo guys, day 5 may kaibahan na siya. Ipagtabi ko yung picture at saka itong video na ginawa ko, okay? And at yung day 1 hanggang day 7, good for 1 week na ininom natin siya. Tingnan natin kung ano ang result, okay? Iinumin ko siya. Ito na siya kalaki. Ganyan. Ay! Oh! Ito. Ito. Ito lang. Mahirap to siya buksan, guys. Hindi to siya na agad na bubuksan. Kailangan siya ng gunting. Ayan. Ito kayo siyang ganito. Okay? Focus na guys. At saka i-update ko kayo sa last na day 7 at tignan natin sa may kaibahan na siya at magpa-final thoughts ako sa review na Kiri. And by the way guys, my business site pala to. Ilalagay ko na lang sa description box kung interesado kayo. And so, I'm Jenny B. Borga. And thank you, and welcome back again to my channel. Please subscribe guys! If hindi ba kayo nakasubscribe, please like this video. And be part of my family. Of course, guys, lalaki din tayo. Ayan, lalaki din yung family natin dito sa channel ko. Okay, go lang ng go! Go! Bye-bye! See you in 7 days tomorrow. God bless everyone! Good vibes lang! Walang negativity. Okay? God bless! Hello guys! Good morning! And today is the first week na yung sinabi ko, di ba? Yung sinabi ko is every week ko siyang i-review itong Kiri Glutathione with collagen and vitamin E and vitamin C. Okay guys, please subscribe to my channel. I'm Jenny B. Borga. Please subscribe to my channel and paki-click yung bell button na katabi ng subscribe para ma-notify kayo every upload ng magbago kong video. Ayan, hinangal ako ha. Hey guys, disclaimer lang nga pala, hindi to sponsored guys ha, binili ko siya ng kusa, binili ko ng sarili kong pera, kaya hindi ito sponsored video, okay? Yan. Kasi yan guys, nasa labas lang ako, ayun para fair dun sa product, na i-review natin, kasi it's whitening, pero hindi lang siya whitening guys, 3-in-1 siya guys, yung
um, anti-aging at saka moisturizing sa skin. Ayan. Yan na nga. Yan yung result. Di ba guys, nakikita nyo dito, dark talaga siya nung una. Dark siya, tapos dito ko rin dark. Ayan, dito nakikita yung marks ko. Ngayon, na-smooth niya na yung sabing yung nasabi nung nabasa ko sa Facebook na even yung skin, yung dry skin, mas smooth niya, tapos yun, i-correct niya yung skin tone niyo guys. Totoo naman siya. Ayan oh, yan oh. Oh, yan. Oh. Hindi ako nagre-ring light guys para ma-fair naman pag review. Ayan. Which is good just sa akin. Kung i-recommend ko siya, of course, i-recommend ko siya guys. Even na medyo mahal, din naman siya. Fair lang naman siya. Kasi guys, i-explain ko. Kaya siya mahal kasi may isang ingredients dito na proven and tested talaga guys. Itong hyaluronic acid. Ito kasi yung nagpapa-smooth ng skin, para younger looking skin. Yan. Isa-search nyo na lang guys kung anong ibig sabihin yan guys. Ha? Then, at saka yung collagen din, nagsasama din sila. So may resulta talaga, may kaibahan talaga na makukumpara mo sa day 1 na first mo take at sa day 2, sa day 2, day 3, day 4, day 5, may kaibahan na sa akin hanggang 6, hanggang 7, hanggang ngayon. Nagtitake din ako guys. 30 capsule kasi ito, pero tinake ko lang siya ng once a day. Iba kasi 2 times a day, morning at saka evening. Pero ako, take ko lang siya ng morning. Okay guys, may video akong ipapakita sa inyo para mag-explain, isang doktor, para mag-explain guys sa kung ano talaga ang Curie glutathione. With further ado, kasi maganda na si Doc ang mag-explain sa inyo nito. Yan. Chudu! Panoorin nyo guys. It's less than 2 minutes lang naman siya. Okay! For most of my clients, nire-recommend ko right after nila mag-take ng IV glutathione. Usual question sa akin na tinatanong is, ano ba maganda kang inumin ng glutathione? I would recommend Curie glutathione. Why? Kasi not only does it have glutathione, it also has grapeseed extract. Grapeseed isa sa better skin exfoliants available in the market and also supports the production of glutathione in your system together with your collagen and hyaluronic acid, again, ingredients of Curie glutathione. These ingredients are used for aging and wrinkles, and it will make your skin smoother and softer. Now, you also have your rose crystal, one of the finer products from Japan, which is noted for giving you a very radiant skin. And, of course, meron siyang kasama vitamin C and vitamin E na tumutulong sa pagpapalambot, pagpapaganda ng inyong photos. If you're asking me what's the better glutathione, I would recommend only Curie glutathione. Yun guys. Ayan. And thanks. Ayan siya guys. Yan. Kayo na ang mag-judge. Yan. By the way guys, okay din siya iniinom ng walang laman yung tiyan. Hindi naman yung acidity ko. Which is okay na siya. Okay naman siya sa akin kahit walang laman tong tiyan ko. Okay siyang i-intake. Ayan guys, sabi ko nga kanina, di ba? Individual yung experience natin, yung personal experience natin sa Curie. Ayan. Marirecommend ko siya guys. Of course, yes. Na lesson na yung, personal experience ko lang ha, hindi naman nagbabase din kasi yan sa individual na gumagamit. Yan. Sa akin, yung pagkain ko na lesson niya. Pati din yung pagtulog ko, maganda rin yung tulog ko, nare-relax niya ako, tapos yung pagpawis ko na nag-yoga kasi ako every morning, nag-yoga ako lang, mga 5 minutes, yan. Grabe na yung pawis ko guys, parang intense na workout talaga siya. Ayan lang yung, kayo na maghusga ko yan. Ayan, may before and after naman ako nito eh. Ayan, talagang sa labas ako nag-film or nag-video para hostisya naman dito sa whitening, di ba? Yan. May iba kasi medyo daya lang kasi may light, may ganun-ganun. Pero ito, hindi nyo masasabing daya siya kasi araw lang yung light ko. Ayan siya guys. Ayan. Na-smooth na yung skin ko. Ayan. I-search nyo yung hyaluronic acid ha. Ayan.
Comment kayo down below kasi ilalagay ko yung Facebook page nila kung saan pwede kayong mag-order doon. Naghahalagang 1,585 lang to. May collagen na siya, may whitening pa, may glutathione, at saka may, yan ang pawis na yan, at saka may hyaluronic acid. Alam nyo guys, mahal ang isang product na may hyaluronic acid. Pawis na ko guys. Yan yung sinasabi ko kahit wala akong ginagawa. Kahit ito lang, nagbibideo, nagpapawis na ako. Ayun. Mas mabilis yung, pawis. Yan. Yan guys. Ito yung talagang na-impress ako guys. Impress ako. Kasi dito napakaitim. Itong part na dito. Kasi nga, naging baboy ako dati. Yan. Na-maintain ko lang yung weight ko ngayon. Comment down below guys kung gusto nyo malaman kung ano yung weight loss journey ko. Comment down below sa comment section guys. Yan. Tanong nyo kung anong ginawa ko. Okay. Ilalagay ko lang sa description box yung information nila sa page nila sa Facebook page nila. Ayan guys. Bye-bye! Please subscribe. Please subscribe guys. And don't forget to subscribe guys para sa new video ko. Pakiclick yung bell guys ha. Yung bell na ting notification bell. Yan siya guys. Para every upload ko manonotify kayo. So, ayan. First viewer ka kayo. Welcome back. Ayan na yan guys. So, another week 2. Another 14 days na naman. See you! Update ko kayo. Yan. Kere. Yan. Bye-bye. God bless. Bye-bye.